time for DJ Rocky's Secret Files. Nahuli kami ng misis ko. Kapwa ko lalaki ang kabit ko. Hi DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Ricky. Pamilyado, may isang anak. Ito ang aking secret file. Masaya at simple ang buhay namin ng pamilya ko noon. Hanggang sa matanggap ako sa isang magandang kumpanya dito sa Manila. At dito ko nakilala ang aking buddy na si Steve. Binata pero halos pareho kami ng edad. Dahil nga sa masyadong nagde-demand ang aming trabaho, ang oras namin kailangan nakalaan sa pagtatrabaho. Madalas kaming magkasama ni Steve. Kami na ata ang pinaka-close na magkatrabaho sa kumpanya. Para kaming magkapatid. Minsan, isinasabay ko pa siya sa baon na gawa ng misis ko. Sa kabila ng estado ko na pamilyado, meron akong isang lihim sa aking nakaraan na walang sino man ang nakakaalam. Ako ay isang bisexual. Sa katunayan, may dummy account ako ng isang app kung saan natuklasan ko ang lihim ni Steve. Baka man close kami, hindi ko siya matanong ng diretsyo tungkol sa pagkakadiskubre ko sa kanya sa gay app. Hanggang sa isang gabi, matapos ang aming trabaho, nagkayayaan kaming uminom. Lasing na lasing ako noon at halos hindi makalakad. Kaya naman, dinala na lang ako ni Steve sa apartment niya. Mas malapit kasi ito kaysa sa bahay namin. At habang nakahiga, ay niyakap ko si Steve. At diretsahang tinanong kung bisexual din siya. Nung una, ayaw pa niyang umamin. Hanggang sa halikan ko siya. May nangyari sa amin, DJ Rocky. Akala ko nung gabing yun ay tapos na ang pagkakaibigan namin. Subalit, dito pa lang pala magsisimula ang mas malalim naming pagtitinginan ni Steve. Unconsciously, niligawan ko siya. Dinadalhan ng pagkain. Inaasikaso na parang boyfriend niya ako. And one time, nagkaaminan kami. Nai-in love na rin pala siya sa akin. Hindi formal, pero naging kami. Nag-decide siya na kumuha ng kondo na malapit sa company namin para raw hindi na ako mahirapan sa paghatid sundo ko sa kanya. Ang kondong yun ay nagsilbing love nest naming dalawa. Para kaming mag-asawa. Unti-unti,
Napaganda niya ang unit. Nakabili siya ng sasakyan niya. Sa lahat ng mga achievements namin, sa trabaho man o personal, kaming dalawa ay may mga importanteng roles na ginawa para sa isa't isa. Yung support at pagkakaintindihan namin sa isa't isa. Pero hindi laging masaya. Nahuli kami ng misis ko, DJ Rocky. Sa mga sweet text messages namin ni Steve, talagang kumulo ng husto ang dugo ng misis ko. To the point na sinugod niya sa trabaho si Steve, maging sa kondo. Galit na galit si misis. Inamin ko ang mga kasalanan namin ni Steve. Pero sa kabila ng suguran at eskandalong ginawa ng asawa ko, hindi kami naghiwalay ni Steve. Mahal namin ang isa't isa. Hanggang ngayon, DJ Rocky, ay may relasyon pa rin kami ni Steve. Madalas kaming magkasama sa trabaho at after work, pumupunta ako sa kondo para maging asawa niya. Pero umuwi pa rin ako sa bahay namin ng misis ko. Oo, alam ko na mali ang ginagawa namin. Mali dahil may asawa ako. Mali dahil may anak ako. Mali dahil pareho kaming lalaki. Yan siguro ang mga dahilan kung bakit mali ang pag-iibigan namin ni Steve. Pero simula pa lang, DJ Rocky, bisexual ako eh. Bisexual ako. Tanggap ko at alam ko sa sarili ko yun. Siguro, ang mali ay ang panahon. At kung kailan kami nagkakilala ni Steve, sana mas maaga pa. Sana mas maaga pa, no? Sana nung time na wala pa akong sariling pamilya. Sadyang mali eh, kapag puso ang susundin. Pero dito ako masaya. Maraming salamat. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Ricky at ito ang aking secret file.